Isang mapagpalang araw na naman sa inyo mga katribo. Kumusta kayong lahat? At welcome sa Kabasan Tribe. Sa episode na to, gagawa tayo ng dalawang simpleng putahe ng scallop. Kaya huwag kayong maglilipat at umpisa natin. Let's go! Masangkap nga natin mga katribo sa ating gagawing putahe sa araw na to. Ating scallop, oyster, butter, edit cheese, sili, sibuyas, bawang, at paminta. Yan ang mga sangkap natin mga katribo. Kaya tara, umpisa na natin mga katribo. Mainit na nga ang ating tuwali mga katribo. Maglagay na tayo ng butter. Tingnan natin ang matunaw. Habang natutunaw na, maglagay tayo ng bawang. Tutungin lang natin ang bawang. Sunod natin ang sibuyas. Nahulog ng sibuyas, sunod natin ang sili. Paminta. Yan. Halu-haluin lang natin. Dun sa medyo maluto-luto ang mga linagay natin sangkap mga katribo. Kapag naluto na ang bawang sibuyas, ilagay na natin ang ating scallop. Haluin lang natin maigi. Pag medyo luto na ang scallop mga katribo, maglagay na tayo ng oyster. Isang maliit na sachet lang, okay na ito. Hindi naman ganito, ganun karami yung ating scallop. Gawin lang natin ang maigi. Yan. Tapos patuyo-tuyuin lang natin siya mga katribo. Ayan mga katribo, luto na ang ating scallop with oyster. Lagyan natin ng kaunting dekorasyon sa ibabaw. Yan. Okay na yan mga katribo. Gawin na natin yung sunod. Yan mga katribo, dahil wala tayong oven, kapag baby can, dito tayo mag-bake ng ating scallop. Ayan. Siguro din natin mainit na to. Lalagay na natin isa-isa. Inatag na nga natin ng maayos yung ating scallop. Maglagay na tayo ng cheese bawat isa. Kaunti lang. Siguradong napakasarap nito mga katribo. Pag nalagyan na natin ng cheese mga katribo, maglagay naman tayo ng butter. Ayaw matanggal yung butter. Yan. Hindi kaunti lang. Yan yan mga katribo. May cheese and butter na yan. Tatakpan na natin. Tatakpan lang natin ng mga ilang minuto lang mga katribo. Luto na yan. Balikan natin maya maya mga katribo. Tingnan natin ito mga katribo, kung anong kinalabasan ito. Napakabango mga katribo. Mukhang masarap naman. Mga katribo, magmukbangan na tayo. Kain na tayo mga katribo. Ito lang ating ginawang spicy butter scallop sa ating DIY
bake na escalope. Mukhang masarap naman mga katribo. Pero sa tingin ko, i-improve pa natin ito. Pero bago tayo kumain magpasalamat muna tayo. Yun. Kain na tayo mga katribo. Tikman na natin to. Muna tayo sa kapakanan. Kain tayo mga katribo. Ang anghang mga katribo. Ang sarap. Mahal. Dito naman tayo sa ating binig. Ang sarap. Grabe. Kahit medyo sablay yung pag-bake natin, pero napakasarap pa rin mga katribo. Mahal. Grabe. Malasa talaga ang escalope mga katribo. Kanin. Sarap kanin to. Ito napakaanghang. Napakalasa rin mga katribo. Kain po. Grabe, sarap. Grabe. Ang linamnam sa mga katribo. Nakakabibig na. Sarap. Creamy to. Sarap. Paano mga katribo? Hanggang dito na lang puli ang maibabahagi ko sa inyo. Sana po yung nagustuhan nyo. At sa lahat po ng sumusuporta sa akin, maraming salamat po sa walang sawang pagsuporta sa amin sa maliit ng channel. Hanggang susunod po. Shout out na po ang kasunod mga katribo. Isang mabilis ang shout out lang tayo mga katribo.
Shout out po kay Jobs Parameda, Mama Leia TV, may Daily Life Herrera, Cut and Roll Vlog, Nate Butchal, Amazingness, Manoy Mukbang, Mikaela Ching, DC12 Channel, Pangirl Canada, Team Body TV, and Paula Barret. Maraming salamat po sa walang sawang suporta sa aking channel. Hanggang sa susunod po. God bless.